Sino ba naman sa atin ang hindi pamilyar sa brand mascot ng Kentucky Fried Chicken o KFC mga kasangkay? Mga bata pa lang tayo ay lagi na nating nakikita ang mukha na to na akala ko pa nga dati ay gawa-gawa lang ng KFC at hindi totoo. Sa ngayon nga ay mas marami na ang nakakakilala sa simbolo ng KFC na si Colonel Sanders, ang negosyanteng Amerikano na nagsimula ng isa sa pinakamalaking fast food chain sa mundo. Pero alam nyo ba ang nakakabilib na kwento ng mga pinagdaanan niya bago niya masimulan ang KFC? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Kentucky Fried Chicken at ang kwento sa likod ng tagumpay ng founder nito na si Colonel Sanders. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Harland David Sanders ay pinanganak noong September 9, 1890 sa isang maliit na bukid sa Henryville, Indiana. 5 taon pa lang si Sanders nang mamatay ang kanyang ama kaya napilitang magtrabaho ang kanyang ina sa isang pabrika at nananahi din para sa mga kapitbahay nila. At dahil nga madalas nawala ang ina, ang panganay na si Sanders ang nag-aalaga sa kanyang 2 nakakabatang kapatid. At dito niya nga madedevelop ang abilidad niya sa pagluluto. Sa edad na 10 ay nagtrabaho na si Sanders sa isang bukid. Noong 12 anyos naman siya ay nag-asawa uli ang kanyang ina at lumipat sila sa bahay ng kanyang bagong amain. Pero hindi nakasundo ni Sanders ang amain na naging dahilan ng madalas nilang pagtatalo. Hanggang sa magdesisyon sila na pabalikin na lang si Sanders sa kanilang dating bahay. Muling nakakuha ng trabaho sa bukid si Sanders at nagawang pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Pero di magtatagal ay magda-drop out din siya dahil nahihirapan siya sa algebra. At dito na nga magsisimula ang mahigit 28 taon na pagpapalipat-lipat niya sa iba't ibang trabaho. Nagsimula ito nang tumira siya sa kanyang tiyuhin sa New Albany, Indiana noong 1906 kung saan ay pinasok siya nito bilang konduktor. Dinaya din niya ang edad niya para makapasok sa US Army kung saan ay ipinadala siya sa Cuba pero di katagalan ay pinauwi din noong 1907. At dahil nagkaroon siya ng interes noon sa mga railroad ay pumasok din siya dito bilang helper at di katagalan ay napromote bilang fireman na nanggagatong para magkaapoy at mapatakbo ang steam engine ng tren. Magtatagal siya sa trabaho ng 3 taon hanggang sa matanggal siya dahil sa insubordination matapos niyang magkasakit. Isa sa mga naging problema dati ni Sanders mga kasangkay ay ang pagiging mainitin ng ulo kaya madalas siyang napapaaway. Gaya na lang nang magkaroon uli siya ng trabaho sa Illinois Central Railroad kung saan ay natanggal din siya matapos niyang makipag-away sa katrabaho niya. Madami pang pinasok na trabaho si Sanders at gaya ng iba ay hindi din siya tumatagal sa mga to dahil kusa siyang umaalis o kaya naman ay nasisisante siya. Nag-aral din siya ng abogasya at naging abogado pero natapos din ang maiksing karera niya dito nang makipagsuntukan siya sa sarili niyang kliyente sa loob mismo ng korte. Matapos dito ay nagpalipat-lipat na siya ng trabaho gaya na lang ng pagiging insurance salesman, tire salesman, secretary, ferry operator, gas station manager at naging part-time midwife pa kung saan ay nakapag-deliver siya ng 8 sanggol sa Kentucky. Nahirapan ngang tumagal si Sanders sa mga trabaho niya na lubha ding makakaapekto sa buhay pamilya niya. Habang nagtatrabaho sa railroad company noong 1909 ay nakilala ni Sanders si Josephine King. Nagpakasal sila ng taon ding yon at biniyayaan ng 3 anak, sila Margaret, Harlan Jr. at Mildred. At dahil hirap siyang tumagal sa trabaho ay dumating sa punto na iniwan siya ni Josephine kasama ang mga anak nila. Walang nagawa si Sanders kundi maghanap ng maayos na trabaho para bumalik muli sa kanya ang pamilya niya. Isa sa mga naging trabaho ni Sanders ay ang pagiging manager ng gas station. Pero nang tumama nga ang Great Depression noong 1929 ay isa si Sanders sa milyon-milyong Amerikano na nawala ng trabaho. Isang dagok pa ang tatama kay Sanders nang mamatay naman ang nag-iisang anak na lalaki niya na si Harlan Jr. dahil sa tonsil infection sa edad na 20. Dahil sa mga hindi magandang nangyayari sa karera at buhay pamilya niya ay nakaramdam ng matinding kabiguan si Sanders. Pero isang oportunidad ang darating sa kanya noong 1930 na magsisimulang baguhin ang takbo ng buhay niya.
Taong 1930 nang alukin si Sanders ng kumpanyang Shell na i-manage ang isang gas station sa North Corbin, Kentucky. At para madagdagan ang kinikita ay naisipan niyang i-convert ang maliit na espasyo ng gas station sa isang cafe kung saan ay magluluto at magtitinda siya ng mga pagkain para sa mga nagugutom nilang customer. Ilan sa mga mabenta niyang pagkain ay ang fried chicken, ham, string beans, okra at hot biscuits. Sisikat ang mga lutong pagkain ni Sanders at dahil dito ay makakapagpatayo siya ng isang restaurant sa isa pang gas station na nakuha niya nakatapat lang ng una niyang gas station. Dito niya din mapeperpekto ang kanyang fried chicken recipe na ginagamitan niya ng sikat na 11 herbs and spices. Lalo pang sisikat ang restaurant ni Sanders nang ma-develop niya ang pagpiprito ng manok gamit ang pressure cooker. Gamit ang bagong paraan na to ng pagluluto ng fried chicken ay nagawa niyang mas crispy ang balat at juicy ang loob ng manok. Idagdag pa ang bilis sa pagkakaluto nito kumpara sa ordinaryong kawali lang. At alam nyo ba mga kasangkay kung saan nakuha ni Sanders ang titulong colonel? Bagamat nagsilbi sa US Army ay hindi niya nakuha dito ang titulo. Noong 1935 dahil na din sa pagsikat niya sa lugar nila ay ginawaran siya ng gobernador ng Kentucky ng titulong Kentucky Colonel na karaniwang binibigay sa mga natatanging mamamayan ng estado. Dito na din nagsimulang magsuot ng puting damit si Sanders at nagsimulang tawagin ng mga tao na Colonel Sanders. Magpapatuloy ang tagumpay ng restaurant ni Colonel Sanders na magiging restaurant motel complex pa di katagalan. At matapos ngang makaranas ng mga kabiguan simula pa ng pagkabata ay unti-unti nang nakakatikim ng tagumpay at pagkilala si Colonel Sanders. Bagamat nakatikim ng tagumpay ang mga negosyo ni Colonel Sanders na umabot din ng isang dekada ay mapipilitan siyang ibenta ang mga to. Una niyang binenta ang motel niya sa Asheville noong 1942 dahil sa paghina ng turismo gawa ng World War II. Noong 1952 naman, nagpatayin ng bagong interstate highway ang restaurant at motel business niya sa North Corbin. Dahil sa pagtumal ng mga motoristang customer ay wala nang nagawa si Colonel Sanders kundi ibenta na lang ang negosyo ng palugi. At sa edad nga na 65 ay parang bumalik uli si Colonel Sanders sa simula. Walang maayos na trabaho at tanging umaasa lang sa natirang pera ng pinagbentahan ng kanyang negosyo at sa nakukuhang buwan ng pensyon. Pero hindi ito naging dahilan para panghinaan ng loob si Colonel Sanders at patuloy na lumaban sa buhay. Bagamat wala ng restaurant ay naniniwala pa din siya sa kanyang secret chicken recipe. Nakaisip siya ng bagong business tactic, ang franchising, kung saan ay pupuntahan niya ang mga potensyal na kliyente na may restaurant at iluluto niya ang kanyang chicken recipe sa mga to. Kapalit nito ay babayaran siya ng konting halaga para sa mga manok na maibebenta ng restaurant. Hindi naging madali ang ganitong buhay para sa 65 years old na si Colonel Sanders na halos araw-araw bumibiyahe para lang makahanap ng mga restaurant na paglulutuan niya ng kanyang chicken recipe. Halos sa daan na nga siya tumira at sa sasakyan na din natutulog. Hindi din nakatulong na halos lahat ng nilapitan niyang restaurant ay tinanggihan siya. Ang sikat pang ang kwento ay tinanggihan daw siya ng 1,900 na beses hanggang sa may isa siyang mapa-oo. Pero ang totoo niyan mga kasangkay ay may napa-oo na si Colonel Sanders bago pa man siya magdesisyong bumiyahe at mag-alok sa iba pang restaurant. Ito ay ang kanyang kaibigan na si Pete Harman na may restaurant noon sa Salt Lake City sa Utah. Si Harman ang magtatayo ng kauna-unahang franchise ng KFC at magiging partner din ni Colonel Sanders sa paggawa ng sistema ng KFC franchise. At dahil espesyal sa Utah kapag sinabing galing sa Kentucky ay nagkaroon agad ng appeal ang fried chicken ni Colonel Sanders at naisip nilang gamitin ang Kentucky sa magiging pangalan ng franchise. Si Don Anderson, isang sign painter, ang makakaisip naman ng pangalang Kentucky Fried Chicken matapos siyang kunin ni Harman para gawin ang signage ng restaurant. Magiging matagumpay ang kauna-unahang franchise ng Kentucky Fried Chicken dahil dito ay dadami din ang restaurant na magkaka-interes sa pagkuha ng franchise nito. Dadating nga sa punto na di na kailangang bumiyahe ni Colonel Sanders dahil mga restaurant na mismo ang pumupunta sa kanila at ipinapadala na lang nila ang spices sa mga to. At noon ng 1964 ay umabot na sa 600 restaurant ang nag-franchise ng KFC at nagbebenta ng sikat na chicken recipe ni Colonel Sanders. Announcing the portable Sunday dinner by Colonel Sanders. He cooks up Kentucky Fried Chicken in his kitchen, then packs it up in his handy bucket. All you do is pick it up. Imagine, the best meal of the week travels everywhere, every day of the week. Okay, Colonel, hit the road.
Sa patuloy na pagsikat ni Colonel Sanders at ng KFC ay marami ding negosyante ang nagka-interes na bilhin ang kumpanya na sinimulan niya. Bagamat nag-aalangan siyang ibenta ang KFC na tinuturing niya ng anak, ay nakumbinse si Colonel Sanders ng abogadong si John Brown Jr. at ang milyonaryong kliyente nito na si Jack Massey. Kaya noong 1964 ay ibinenta ni Sanders ang KFC para sa halagang $2 million. Bagamat hindi na siya ang may-ari, ay patuloy pa ding nagtrabaho si Sanders para sa KFC. Naniniwala si Brown na malaking asset si Sanders bilang brand ambassador ng kumpanya. Kaya ginamit nila ang imahe ni Sanders sa mga publicity campaign ng KFC. Lumabas si Colonel Sanders sa telebisyon, nagpaunlak ng mga interview at binibisita ang mga KFC restaurant bilang spokesperson ng kumpanya. Nagpatuloy si Colonel Sanders sa pagtatrabaho para sa KFC hanggang sa mamatay ito noong 1980. Hindi mo nga daw to makikita sa publiko na nakasuot ng ibang kulay maliban sa iconic na puting damit nito. Inilaan ni Colonel Sanders ang mga huling araw ng buhay niya sa relihiyon at pagdodonate ng karamihan ng yaman niya sa mga charity. Sa edad na 70 ay namatay si Colonel Sanders noong December 16, 1980. Matapos ang halos buong buhay ng pagsubok at paghihirap ay mamamatay si Colonel Sanders na isa sa pinakamatagumpay na tao sa Kentucky at isa sa pinakakilalang mukha sa buong mundo. Sa ngayon ay hawak na ang KFC ng Yum Brands Incorporated na may hawak din sa ibang kilalang brand gaya ng Pizza Hut at Taco Bell. Ang KFC din ang pangalawa sa pinakamalaking fast food chain na mayroong mahigit 22,000 restaurant sa 150 bansa sa mundo. Kaya ngayon mga kasangkay, kahit saan ka man pumunta sa mundo ay siguradong makakakita ka ng mukha ni Colonel Harland Sanders. (1967) pa nang magsimula ang KFC sa Pilipinas na pinapatakbo ng iba't ibang franchisee. Pero mababago to noong 1994 nang maibigay kay Manuel Agustinis ang solong franchise para magbenta at mag-distribute ng mga KFC products sa bansa. Noong 90s ay hindi nakasentro kay Colonel Sanders ang advertising ng KFC sa bansa, kundi sa trademark slogan nito na Finger Lickin' Good. Pero noong 2017 nga nang i-launch ng KFC Philippines ang The Search for the First KFC Filipino Colonel. Ilan sa mga pinagpiliang aktor ay sila Ronaldo Valdez, Leo Martinez at Pen Medina na mapapanood din natin dito sa YouTube ang nakakatuwang audition. Pero sa huli ay ang kahawig ni Colonel Sanders na si Ronaldo Valdez ang nakakuha ng karangalan na maging kauna-unahang KFC Filipino Colonel. Sa ngayon ay mayroon ng mahigit 300 branches ang KFC sa Pilipinas. Maliban sa kanilang fried chicken ay madami na din silang nilabas ng mga produkto dito sa bansa. Ilan sa mga di ko makakalimutan ay yung pizzang manok na chizza. Kaso hindi ko pa to natikman mga kasangkay. Ang natikman ko yung nabanggit ko sa isang video ko na KFC chicken na may bits ng clover chips, yung KFC crispy cheese chicken. Kayo ba mga kasangkay, anong pagkain sa KFC ang paborito nyo o di nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ni Colonel Sanders at ng Kentucky Fried Chicken? Paki-share naman ang mga kwentong KFC ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.